Akrapovich pa o si Easy Project. Ayan. Sakit. Tina. What's up mga tidong? Welcome back to my channel Ono TV. Check namin yung isa-sound check namin yung Easy Project tsaka yung isa si Akrapovich. Yan. Kung anong mas maingay at tsaka tahimik. Sama tayo yan sa Easy Project. Susi mo ba? Ayan mga tidong. Ayan siya kaingay. Ayan mga tidong. Palitan natin ng Akrapovich. Ay, pala. Tanggalin mo natin. Sound check mo muna. Tanggalin mo natin yung tingnan natin yung walang kanister na kabit. Kung ano kaingay din siya. Oops. Oops, sorry. Okay. Ayan, tanggalin natin to. Ayan, pang New Year. Okay, start props. Yun. Ayan pala pag wala kanister. Hey, Pops. Pang New Year. Yan yung walang kanister mga paps, mga tidongs. Ito, kabit natin yung Akra. Ngayon, tama? Ah, marigat pala. Yun, no? Akrapovich. Akrapovich o Akrapovic? Okay, yan. Yan na. Straight na ba? Wait. Oh, yan, okay. Okay. Testing natin to. Sound check. Start, Brad. Ayun. Ito pala yung maganda. Mabait. Rave. Bomba. Ayun. Ito pala yung buwan talaga. No? Pwede na. Hulugan. Ito yung mabait pala na pipe. Kaya ano, pili na kayo. Parang ito yung bala ko ipalit ah. So, Ang maiksi niya, eh. hindi, kung maiksi, lalo rin maingay. Maingay naman siya. Ganda oh. Ganda, no? Baka, ano ka na, full, ito yung full niya. So, okay no? Yung tunog niya, kung ano? Buo no? Lagay pa na natin. Yung bass. Okay. Ayan. Testing natin mamaya. Test drive. So, pili na kayo mga titong. Anong gusto nyo ipalit nyo sa bike ko? Ito ba si Akrapovich pa o si Easy Project? Ayan. Ayan yung sounds. Mas maganda to eh. Friendly to eh.
masyadong eh. Wow. Itong bilang. Okay na. Kapit mo natin tong Trapobits para mag-test drive mamaya. O bukas. Uy, matigas ka. Oo. Ayan, mali rin yan. Tino. Pas nasugatan ditong. Magandang content. Nasuno. Sunog content. Sunog content pala to. Yan Paps, ganda yan Paps. Okay ano. Uy. Akala ko kung ano eh. Akala ko. Dapat may ano ka ba, Pat? Ah. Meron kang ano? Okay mga titong. Thank you for watching. Nabipalo na yung kuha natin. Test drive doon sa highway. Babush! Shoutout pala muna, shoutout pala. Shoutout sa napaso. Ito mayari ng kuhan, pinahiram tayo ni, thank you brother. Shout out. Shoutout ni Uno. Shoutout sa Subscribe. ano, Embassy Boys. Embassy po. Mga Embassy Boys. Tagay muna tayo, dito na yung embassy namin oh. At tago yung embassy, hindi pala. Ayan oh. Alright.